At ayan na nga yung hinihintay natin na sarsyadong isda ng Bicolano Oragon recipe version. At ngayon, kumulo na, ilipat na natin sa serving plate at eto na nga, tara, kainan na! I'm back! Good morning mga kamaster. So ngayong araw naman na ito ay mag-share ako sa inyo ng lutuing Bicolano again and again, Bicolano po. Opo, at ang i-share ko po ngayon sa inyo ay ang sarsyadong isda. Ayun, so madali lang lutuin itong sarsyadong isda. So ngayon, umpisa na natin. Nagpainit na tayo ng 2 kawali at piprituhin natin yung isda dito. Kawali natin, maglalagay na tayo ng mantika. Habang pinapainit natin yung mantika, ayan, mag-prepare na tayo ng mga ingredient natin. Alright. At ayan, lalagyan natin to ng asin. Lugburan natin ng asin. Ayan. At ng paminta. Pamintang durog. At halu-haluin lang natin. Ikalat lang natin yung asin tsaka pamintang durog sa buong katawan ng isda. Ayan. Para malasang malasa pagka prinito. Ayan. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. Have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being, covered them with Natin yung iprituhin na natin yung isda pa isa-isa. Ayan. Ito, babalik ka rin na natin. Balik ka rin na natin. At ayan na nga yung buo nating sangkap. Yung prinitong isda, kamatis, bawang, sili. Optional na lang yan sili kung gusto nyo na maanghang or hindi. Sibuyas, may itlog din tayo, patis, asin, at pamintang durog, mantika, tubig. Ayan yung buong sangkap natin. Ayan. Habang naghihintay pa tayo ng ito na 4 na to, mag-umpisa na tayo mag-isa. At ayun, yung mga pinagkatasan ng prinituhan natin, isasalin dito natin sa kabilang kawali. Ayan. Para yun, ito na rin yung gagamitin natin panggisa ng ating bawang, sibuyas, ayan, at kamatis. At ganun pa rin,
halo-haloy, ikakalat natin yung mantika para na sa ganon hindi magdikit-dikit yung ating mga ingredients. So, una natin ilalagay yung sibuyas. At halo-haloin lang natin. At isunod na rin natin yung bawang. Na rin natin yung kamatis. Haluin lang natin ulit. At pwede na rin natin isunod yung sili. Timplahan na natin. Lagyan na natin ng asin. At ng pamintang durog. Ayan. At patis. Nasa sa inyo na yun kung tama lang ba yung ititimpla yung patis natin. At haluin lang natin ulit. At lagyan na natin ng tubig. Ayan. At pagka kumulo na ito, isunod na natin yung itlog. Ayan. Lalagay tayo ng 3 piraso na itlog dito. Ayan, pakuluan muna natin. At ayan, nagbati tayo ng dito, 3 itlog. Halo-haloin lang natin. At pagka kumulo na yung ginisa natin, isusunod na natin tong itlog. At ayan na nga, kumulo na yung itlog. At ayan, halo-haloin lang natin. At ayan, sa puntong ito, pwede na natin ilagay yung isda natin. Ay, kamayin na natin. Malinis tong kamay ko ha. Ayan. At ayan na nga, luto na. Ayan na mga kamaster. Luto na at ililipat na natin sa serving plate para makakain na tayo. At ayan na, luto na yung ating sarsyadong isda. Ang sarap, ayan. So, ayun, tikman na natin yung sarsyado nating isda ng Bicol Oragon Special Recipe, ayan. Sarap. Medyo maanghang-anghang kasi linagyan ko ng 3 sili, kaya gumuguhit dito. Isda. Sarap ng isda. Masarap talaga yung isda kapag kalinagyan mo ng asin. Yung asin tsaka ng pamintang durog. Kasi yung niya, atas niya nandito, naiiwan. Ang sarap. Ang sarap. So, paano yan mga kamaster? Kaya tayo, tara! Mula dito sa Satwa, Dubai. Maraming salamat sa inyong mga suporta. 1,000 subscriber na tayo. Salamat. Bye-bye. See you on the next vlog.